sa bawat tumpok ha, hindi pwedeng kukuha ka dito, kukuha ka rin dito. Sa bawat isang tumpok lang. Ngayon, ang usapan yan, ang huling dadampot talo. Huling dadampot ba? Kunyari, isa na lang matira. Ikaw huling dadampot, talo ka. O, umpisa natin. Sino unang dadampot? Ikaw o ako? Basta sa bawat tumpok, kahit ilan ha, pwede mo ubusin. Ganon, pwede mo ubusin. Pwede isa, dalawa, hanggang ilan kaya mo. Basta bawat tumpok. Ang puzzle niyan, 357. Naintindihan niya, Bisaya, naintindihan niya. Ang huling dadampot, talo ang huli. Huli ha, huli. Basta may isa matira dyan, talo ka. O sige, sino unang dadampot? Ikaw o ako? Ikaw. Dadampot ako. Ang puzzle niyan, 357. Ikaw naman, salisi-salisihan yan. Dadampot ako, dalawa. Dadampot din ako. Basta ang huling dadampot, talo. Tapusin natin. Dadampot ako isa. Dadampot din ako. Ikaw pa. Ulit. May natira pa eh. Dadampot ako ng dalawa. Dadampot rin ako. Ikaw pa. Ay, tinatalo nga ako. Dadampot ako. Dadampot ako isa. Talo ka. Talo. Talo ka. ha? na lang dinampot. Oo. Talo ka, huling Basta dampot ang talo huling eh. dadampot, talo. Ang huling Ah. dadampot. Alam mo na, kuha mo na. O, nakuha mo na, nakuha Ah. mo na. O, sige, game. Nakuha mo na. Sa ano pa lang yun? Try out pa lang, try out. Sige. Dadampot ako na. O, ikaw, bahala kung Sige, ikaw una. dadampot na ako ng dalawa. Ako naman, dadampot ako. Sige. Bilang mo na eh. Hindi, puzzle nga yan eh. Dadampot ako isa. Dadampot rin ako. Ikaw pa ngayon dadampot. Dadampot ako ng isa ulit. Sige, dadampot Ikaw, ako. dalawa. Hindi natin mga talaga isa. Talo ka! Mm. Oh, ha? Huling dampot, talo. Alamin mo kung paano manalo. Oo, kasi ano Paano mo siya matalo, alamin mo. arithmetic to eh. Kailangan sa matatalino to, magaling talaga mag-isip ka dyan. Kasi ang puzzle na to, hindi mo kasi alam kung ilan dadamputin ang kalaban mo eh. Yun nga eh. Oo. Oh, game, isa pa. Okay. Eh, sino na dadampot? Ako o ikaw? Ako. Oh, sige, Dadampot ako ng apat. ako dadampot din ako. Bilang mo na yan eh. Hindi bilang yan, puzzle nga yan eh. Hindi mo din na naman ako. Talo ka na naman. Oh, ako una dadampot. Ako una Kahit dadampot. na ako maunang dumampot. Kahit ako una dadampot, puzzle nga yan, puzzle. Kasi hindi mo alam kung ilan dadamputin ang kalaban mo eh. Kaya nga tinawag na puzzle yan eh. Talo ako dyan. Ha? Talo. Wala kang panalo, Teddy Boy. Bibigyan kita ng idea. Panalo ang unang dadampot. Basta una dadampot, panalo yan. Oh. Oh. Panalo, may panalo pero may talo rin. Ang style, dadaputin ko lahat. Yan. Ako pa. Oo. Ako pa ngayon. Dadampot rin ako. Oh. Pag dinampot ko yung isa, dadamputin yung dalawa. Pag dadampot ako, dadampot ako isa. Pag dumampot ako ng... Hindi, dalawa. Dadamputin niya rin dalawa. Di talo ako. Ay, isa. Dinampot Isa, ako. dadamputin niya isa. O di isa na lang ulit sa akin. Ganun style. Hindi, puzzle nga eh. Alam mo ba? Alam mo ba ang tanong? Hindi ko umaya mo na yun. Hindi mo kaya. Pero madali lang naman yan. Kaya yan, talunin mo si Bisaya. Talunin mo si Bisaya. Talagang matatalo niyan kasi puzzle na yan eh. Sinong tatry? Talunin niyo si Bisaya, talunin niyo. Ang puzzle na to, tinatawag to 357. Mga basic pa lang to kasi may 3, 5, 7, 9, 12 pa yan. Hanggang 15 pa nga yan eh. Sino na dadampot, Mac? Bigyan kita ng clue. Unang mananalo dyan. Unang dadampot, mananalo talaga. Okay. May pag-asa. Pag-asa, may pag-asa. May pag-asang manalo. Marlon, matalino ni Marlon. Kuha ni Marlon yan. Kaya ni Marlon yan, kaya yan. Matatalo kaya ta ni Marlon eh. Batang Mindanao, Batang Visayas yan eh. Hindi mo kasi alam kung ilan dadamputin ang kalaban mo dyan eh. Hindi mo alam mo yun. Eh ito si Sarge, maganda. Malumit si Sarge. Sige, himakpak pa. Wala pa. Sarge, dito, ito si Sarge talaga. Si Sarge, malupit to si Sarge. Talagang magaling ka rin. Sarge, try Sarge. Dito na Sarge, upuan mo na. Muli dadampot. Sarge, upuan mo na Sarge. Try. Huling dampot, talo. Muling dadampot.
Dito na, Sarge. Dito na. Upo na. Kung sino unang... Kasi, hindi nyo naman alam yung isip ng tao. Upo, Sarge. Upo, Sarge. Basta ang huling dadampo talo. Parang dama rin yan. Mm. Pinag-iisipan din yan eh. No, si Sarge. Medyo may ano si Sarge dito. Oh, ayun na. Hindi pa nga nagpakita ng gilas yung tagapampangan. Sarge, dito na. Upo na. Mukhang magulat tayo. Upuan mo. Sino Yeah. na dadampot? Medyo may laban si Bigyan ko Sarge. kayo ng clue. Unang dadampot, panalo. Pwede ako unang dadampot. Pwede rin kayo. Ang tawag kasi ng puzzle na yan, 357. Yan. 357, 9, 12, 15 pa yan eh. Pero yan, pinakasimpleng laro pa lang yan. Kasi tatlong tumbok Galing lang. talaga, magaling talaga si Bisaya. O, try na. Ikaw na puno ulit. Pag kinampot mo yung dalawa, dadamputin yung isa. Dampot Sarge, para malaman natin. Para malaman. Oh, hindi po pwede yung, Pwede naman eh. ibig sabihin, hindi umubra si Sarge. Isa pa. Malupit ka talaga, Bisaya, malupit ka. Ang galing mo talaga. Itong puzzle na to, at talagang ginagamitan din to ng pag-iisip eh. Arithmetic. Arithmetic yan eh. Galing, 1 plus galing 1 mo plus talaga, 1 plus Bisaya. 1. Ganun lang yan naman yan. Galing. Yan ang puzzle na medyo hindi napapanood sa YouTube lang. Kasi Ano yan, parang divide. Hindi, puzzle nga. Kaya Puzzle, tinawag na puzzle eh. Kasi yung puzzle, may mga solusyon yan. Wala nagpapapuzzle na walang Nagpuzzle na naman si Bisaya. Oo. Walang nagpapapuzzle yan na walang solusyon. Kailangan gamitan rin ng utak ba? Parang dama ba? Kung paano mo matatalo yung kalaban ba? Kaya, Tidi. Yan yung puzzle na Mm. hindi mo alam kasi yung ilan dadamputin ng kalaban mo dyan eh. Ano, hindi. Kaya puzzle eh. Si Sarge, pinag-aralan ni Sarge. Ikaw, Tidi, laruin mo na. Makukuha ni Sarge yan. Kaya ni Sarge yan. Pati si Marlon, nag-iisip rin, oh. Isip rin ni Marlon eh. Arithmetic yan. Pwede naman yan eh. Total wala namang bayad yan. Yung puzzle na yan, libre yan sa lahat. Sa mga viewers namin yan, mag-upload kami ng bagong video ngayon. Ito po yung tinatawag na 357. Ito po yung puzzle na kahit papano, pinag-aralan namin ng mabuti kung paano magkaroon ng idea yung kalaban, paano mananalo, paano matatalo. Ang tawag po nito 357 puzzle. Yun, sa lahat po ng gustong dumayo dyan, magipaglaro sa amin ng 357, dito lang po kami sa Polaris ngayon. I-follow nyo lang si Kuya Benz, Patang Mindanao. Yun. Ikaw, pero siyempre, bago magtapos ang lahat, subukan muna natin si Kuya Benz. O, sino magbibideo doon? Sige. Malay mo, matsambang kita. Malamang, siguro. Baka nga siguro matsambahan mo ako kung pagbibigyan kita. Pero kung hindi naman kita pagbibigyan, malayo sa tsamba to. Ang tsamba nga nito, mas marami pa tsamba na tatamaan ng kidlat kaysa... Uy, talo pa rin. Sa tingin mo, mas marami pa natatamaan sa kidlat kaysa sa tsamba mo manalo dito. Talo pa rin ako. Ayoko na. Ang maganda niyan, yung puro hindi ano. Sila naman, yan. talo ako. Yung mga, kasi master taon yan eh, master na eh. Yung mga